I think this is the best video quality action camera for motovlogging on a budget. At dito sa video na ito ay malaman mo kung bakit. Kung isa ka sa mga gustong mag-motovlog for fun or for a career, or maybe gusto mo lang manghuli ng mga pasaway na kriminal sa kalsada in high video quality, at ikaw ay nagtitipid, ito yung budget meal na action camera para sa'yo. By the way, this is Juntman, and recently last 2019 lang ako nagkamotor. Tuwa talaga ako nung nagkamotor ako. I find it very therapeutic kapag nag-ride ka na pauwi ng trabaho or pag papunta sa isang travel destination. At ayun, nag-decide na akong mag-motovlog, tapos na-timingan pa ng visit na pandemic, at dahil doon syempre marami sa atin is di makagala. So welcome sa aking channel, JP Cycle Box, and please wag niyong kalimutan mag-subscribe. Isa sa goal ng channel na ito is tulungan yung motovlogging community sa Pilipinas na ma-improve yung value ng video nila. Since ako ay isang multimedia editor sa aking career, utilize ko yung channel ko na ito gamit yung aking skills, kaya wait nyo yung iba kong ilalabas na videos. Anyway, balik tayo sa topic. Itong camera na ito is for people who want a GoPro-like quality na video pero ayaw gumastos ng malaki. Itong camera na ito is just less than 2,300 to 2,500, at pag sinuwerte ka pa, mabibili mo itong camera na ito sa second hand na halaga na worth 1,000 pesos or less. Like yung nangyari sa akin na nabili ko yung action camera na ito na worth 650 pesos lang. So napakamura. Pero again, second hand ito. So 5 times or 10 times ito na mas mababa sa presyo. Depende sa modelo ng GoPro or other expensive brands ng action camera. Hindi ko napahabain pa. Itong camera nito is yung Eken H9R. Marami na ring mga review ito sa YouTube, pero maganda talaga itong camera na ito. Kaya ginawan ko ito ng no bullshit review. So ito yun. So ipapakita ko yung good and bad dito sa camera na ito in terms of its video quality. And sabi dito, it can shoot up to 4K, but sadly hanggang pang 2K lang yung video quality. Kaya don't use 4K setting gamit ito. Medyo hindi talaga maganda yung kalalabasan. And this can shoot ng 60 FPS to 1080p video quality and 120 FPS sa 720p video quality. Hindi ko na masyadong ibibigay sa inyo yung ibang details ng camera na ito. I would just link dito sa description yung specs nitong camera. Bali, magpo-focus na lang ako dito sa main concern sa mga action camera katulad ng quality ng video. Also, ito yung video sa YouTube na ipapakita ko, yung maikling sample comparison. Una sa GoPro 3, and yung pangalawa is sa GoPro 5. Link ko yung original owner ng video sa description, so you can check it out later. Kung mapansin nyo, mas vibrant yung isang video, which is yung Eken H9R. Pero in terms of quality, pwede talaga. Lumalaban itong Eken H9R. The downside nitong Eken H9R is wala siyang electronic image stabilization para stabilize yung video pag nag-shoot ka. Pero napansin ko na pag nakamount siya sa helmet mo, hindi naman malubak ang kalsada. Sobrang smooth nito, katulad nung ipapakita ko sa video gamit yung Eken H9R. Another good thing dito sa camera na ito is pwede mo siyang customize. Lagyan mo ng microphone jack if you want para complete na yung setup mo for motovlogging sa front camera. At para di ka na gumamit ng another gadget for recording. But I suggest, kung lalagyan mo ng microphone jack ito, at kahit may tutorial pa ito sa YouTube, dapat marunong yung maglalagay para matibay. Yung downside ng camera na ito is yung battery life. Dahil tumatagal lang siya ng 45 minutes maximum or less sa 1080p 60 FPS recording. But the good thing dito is mura lang yung battery. Makakabili ka sa Lazada or Shopee nung battery nito. So ayan, papakita ko na lang sa screen. Also, pwede mo din siyang
pwede mo din gawing remedy yung pagkabit ng power bank dito habang ikaw ay nagmo-motovlog. Na parang ganito. Ayan, ito yung cord, kabit sa power bank. Mali, ayun. So, ito, ipapakita ko na lang yung kabuuan ng kung paano sa next video. And, ayun nga, dahil nagmo-motovlog ka, may mga time na pag nag-travel ka dun sa may swimming, you know what I mean? Sa dagat or swimming pool, maganda din itong camera na ito for that particular activity. For real, just look at this footage. Ginamit ko ito nung nasa Palawan kami. So ayun, di ko na pahabayan pa. This is my no bullshit review sa camera na ito. Overall, for me, yung mga downside ng camera na ito is minor dahil in terms of quality footage. Nakita nyo naman na pang malakasan itong camera na ito. Disclaimer lang po, hindi ko inaangat itong camera na to dahil meron ako nito. Pero dahil madali lang yung remedy para maayos yung mga sinasabing minor issues sa Eken H9R. So, ayun lang. Again, this is John Pen of JP Cycle Box. Maraming salamat po sa panonood. It's now up to you if you would consider buying this budgetarian action camera. And please don't forget to like, share, and subscribe if nagustuhan mo yung video. Ayun po, maraming salamat.